Mga kapatid, dadako tayo sa mensahe na salita ng Diyos. Ibinasa tayo sa scripture reading, suliban ko, nabasa na get niyo makadamo na. At makausa, na-discuss natin yan sa ating prayer band. I think last month, Tuesday, discuss natin na kung paano si Abraham ay tinesting ng Diyos. Ginsulay hiya nga nasabta natin si Sarah baog nagkaanak kira. At yung isa nilang anak ay ni-request ng Diyos na ihalad ay iya. Isipin niyo mga kapatid, hindi basta hayop yung ihahalad ni Abraham, kundi anak niya. Hindi lang basta anak, kundi minamahal na anak, kay usala. Grabe i-testing ha iya na kung ikaw ordinaryo ka lang nga tao, waray pagtuo, hindi rin ka masunod kay usanangan la, tak anak, baog pagod ta kasawa na di. Tapos kumbaga milagro ini nga bata nga nagkaanak ako, tapos i-offering ko lahay mo. So, mga kapatid, si Abraham, pinaagyan iya pagtuo, sumunod siya sa Diyos. Dinala niya yung anak niya sa bukid. At yung anak niya, samtang ira nagbabaktas, nagpakianan. Ano pakianan ni Isaac, mga kapatid? Ganito kita sa Genesis chapter 22. Ano yung tanong nung anak niya sa tatay niya? Genesis chapter 22, verse 7. Nagyakan niya Isaac, tatay, binmaton niya, ano, anak ko? Pinmakiyan niya Isaac, hinkitan ko nga may ada mo mga baga, ngan mga sungo, kundi hain man anati nga karnero para anhalad nga tinubod. Di rin maaram nga hiya igahalad ng tatay niya. Sabi niya, pa, dito na yung kahoy dito na yung kalayo, dito na, kompleto na, dito na yung higot, bato. Ano yung i-go-offer natin? Ano sabi ng tatay niya, mga kapatid? Verse 8, binmato ni Abraham. Anong bato ni Abraham? An Dios nga haw, an mahatag hinuusa nga nati nga karnero. Nga nagpadayon hirahin pagkalakat. Yung sagot ni Abraham, maaaring sabihin natin para lang mawala yung kaba ng anak niya. Yung sagot niya, maaaring hindi niya sigurado. Siyempre, masakit sa puso niya na iaalin niya anak niya. Nak, huwag ka mag-alala, magbibigay ang Diyos ng halad para haya kalugarin. Mga kapatid, kung atod babalikan na ito sa Sunday School kanina, ano't purpose it paghalad? Unong hit, kasalanan. Ang bato ni Abraham sa anak niya ay maaaring sabihin natin, mahirap intindihin. Na kasi ang utos sa kanya, yung anak niya yung ihalad niya, pero ang isip niya may bibigay pa ang Diyos. Kasaliwan, hani anak. Mga kapatid, kung maalala din natin, si Abraham ay ang taong pinili ng Diyos. Niligtas ng Diyos, pinagihit pagtuo. Babasahin natin dito mga kapatid sa Genesis chapter 12, verse 1. Diyan unang nagka-encounter si Abraham at ang Diyos. Genesis chapter 12, verse 1. Nagsiring ang Ginoo kan Abraham, bayai an imo nasod, an imo kaurupdan, nganan panimalay han imo amay, ngan pakadtuhin usa nga tuna nga igtututdo ko imo. Sabi ng Diyos kay Abraham, lakat ka didan imo balay. Punta ka sa lugar na akong igtututdo imo. Verse 2. Tatagan ko ikaw hindamo nga mga tulin, ngan may himo hira nga usa nga dako nga nasod. Pagbibindisyonan ko ikaw ngan himuon ko nga bantugan ng imong ngaran. Grabe yung blessing sa kanila ng Diyos, no? Pagpapalain kita, bibigyan kita ng maraming anak, pagpapalain, bibindisyonan ko ikaw, ngan himuon ko nga bantugan ng imong ngaran, basi mahimo ka nga usa nga bendisyon para ng iba. Verse 3, pagpapakaupayon ko adton mga magpapakaupay ha imo. Kundi pagtutunglohon ko adton mga magpapahinmaraot ha imo. Ngan pinaagi ha imo pagpapakaupayon ko ang nga tanan nga mga nasod. Grabe ang blessing ng Diyos kan Abraham, mga kapatid. Pinagihan pagtuo ay gingkarawat ni Abraham ang saad ng Diyos. Naamot himuon haya, mga kapatid, lun makatiyan iya balay. Ngaron waray kasiguraduhan kung makain niya. Hindi niya alam Sabi na ng Diyos, bayaan ko ito takbalay Pupunta ako sa lugar na hindi ko alam, makadto ako, pagpapalain ako ng Diyos, yung
Yung magbe-blessing sa akin, blessing ang kapan Dios, ang magtutungluha ako, tutungluhan giya pira, at pinaagi ha akon, pagpapalain lahat ng mga tao sa digdig. Yun lang ang kinaptan ni Abraham na saad ng Diyos. Mga kapatid, hindi alam ni Abraham sa kanyang manggagaling ang tagapagligtas. Hindi alam ni Abraham na pinaagi niya nasod, iaanak si Kristo. Mga kapatid, sanglitan baton ni Abraham niya anak, maghahatag ang Diyos inhalad para niya kalugaringon. Yon ay panagna sa paglupot ni Hesus Kristo. Mabalikan din mga kapatid sa Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. God will provide an offering for Himself. Amen mga kapatid. Yung sinabi ni Abraham sa anak niya ay naging propesiya na ang Diyos ay magbibigay ng handog para sa kanyang sarili. Na magbibigay ang Diyos ng handog para sa kanyang sarili. Hindi na magpapatuloy ang paghahalad ng mga hayop o nunghit kasalanan. Hindi na kailangan maghahalad ng tao para sa kasalanan, kundi ang Diyos nang magbibigay ng halad. Balik tayo mga kapatid. Genesis chapter 22, verse 8. Binmaton ni Abraham, ang Diyos nga hawan mahatag inusangan nati nga karnero. Nga nagpadayon hirahin pagkalakat. Yung sinabi ni Abraham mga kapatid, uulitin ko, ay naging panagna niya sa paglulupot ni Kristo. Naging propesiya na ang Diyos ay magbibigay ng sapat na handog para sa kasalanan ng tao. Kaya mga kapatid, maaaring sabihin natin, malayo yung agwat ni Kristo nga ni Abraham mga kapatid. Kung susumahon, umabot ng mga 2,000 katuig. Ug sa ininatuman nga saad. Isipin nyo, 2,000 years? Kaya yung Biblia, ngaran iba-ibang libro, nagsurusumpay. Kasi ang mensahe ng Biblia isa lang, si Kristo. 66 kabuok nga libro it Biblia, pero nagkakauro yun. Kay waray iba nga mensahe, kundi Kristo lang. Igintag na pinaagi kan Abraham nga maulpot at magbibigay ang Diyos ng halad para niya kalugaringon. Si Kristo at tumaparid na nasa ring ang Biblia sa Mateo 1. Kanto'y tumaparid sa Mateo 1. Verse 1. Mateo 1. Nasa ring ang Biblia. Amo ini ang pagkasunod-sunod han mga kapuya-puyan ni Yesu Kristo. Nga tulin ni David, nga tulin ni Abraham. Mga kapatid, kaya pala pinapilagin plano ng Diyos na si Abraham ay maging dakilang nasod. Kaya pala tinawag ng Diyos si Abraham na lumakat na nira panimalay, tikadtuan lugar, nga diri ang maaram at dito yung pagbibindisyon ng Diyos. Kay plano ng Diyos na may anak si Kristo. Kung aton i-obserbaran, matagal. Tikang Genesis nga dahit Matthew. Nasa lumang tipan, ang iragin gamit na halad, na hayop, para mapasaylo ang mga kasalanan, ang dugo, nagpapabanal sa mga nawiwisikan, wiwini-wisik. Sa mga tao at dito altar, mga kapatid, dumating ang panahon na ang Diyos na ang nagbigay ng halad para niya kalugaringan. At waray iba kundi si Yesu Kristo. Kaya si Kristo ay tinawag nga kordero ng Diyos. Si Kristo ay tinawag nga kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan. John chapter 1 verse 29 mga kapatid. John chapter 1 verse 29. John 1 verse 29 mga kapatid. Pagkabuwas, hingkit-an ni Juan hi Jesus nga tikada haiya. Nga nagsiring hiya. Kita iini an kordero han Dios. Sumiringan ng kordero tupa. Kordero ng Diyos na nag-aalis, na nagkukuha han sala, han kalibutan. Purihin ang Diyos mga kapatid na hindi na tayong maghahalad para natin kalugarin yung mga sala. Kaya ang Diyos na ang nag-provide ng halad para niya kalugarin. Bakit? Mga kapatid, kaya nait mga tupa, di rin na naging sadang ng mga panlinis at sala. Kanto ito sa libro ng Psalms, mga kapatid. Psalms 51,
verse 16 to 17. Salmo. Ito po ay sulat ni Haring David. Verse 16. Psalms 51, verse 16 hanggang 17. Salmo 51, 16 hanggang 17. Sabi ng sumulat din diri ka naruruyag hin mga tinubod nga unong. Kay igahalad ko untay ni. Diri ka nililipay hin mga tinubod nga halad. Sabi ng sumulat, ang Diyos hindi na nalilipay. Hindi nalilipay sa mga halad nga tinubod. Verse 17, an akon halad amo ay usa nga mapainubsanon nga espiritu o Dios. Diri mo pagtatamayon in mapainubsanon nga nagbabasol nga kasing-kasing. Amen. Yun ang inahanap ng Diyos sa paghahalad. May painubsanon nga nagbabasol nga kasing-kasing. Hindi na naging sadang yung offering ng mga tinubod sa altar para hitaw. Hosea chapter 6 verse 6 mga kapatid. Hosea. Isaiah, Jeremiah, Lamentations 2, Ezekiel, Daniel. Katabi po ng Daniel. Daniel, Hosea. Hosea chapter 6 verse 6. Hoseas po sa waray. Hoseas 6:6. Sabi ng Biblia, karuyag ka an iyo dayuday nga pagigugma, diri an iyo mga hayop nga tinubod. Yun na pala hinahat ng Diyos. Panloob. Hindi basta panlabas ng sakripisyo. Kundi ang hinahanap na ng Diyos na mga halad, kundi panloob na pagkatao. Mapainibsanon, nga nagbabasol nga kasing-kasing. Sabi dito, karuyag ko ang dayuday nga pagigugma, diri an iyo mga hayop nga tinubod. Gabay pa nga kumilala ha ako na akong katawhan, kay nga maghalad irahin mga hayop nga tinubod. Yun ang hinahanap ng Diyos. Maraming relihiyoso. Sumisiling pa relihiyoso. Talagang deboto, pero yung panloob waray. Siling pa ng tito, nakilala hirahan Diyos, pero nila binuhatan, waray magtugmaan nila pagkilala sa Diyos. Puro panlabas. Dumating din sa punto na sinabi ng Diyos, anira mga labi, nagdadayo ha akon, pero nila kasing-kasing harayo. Mga kapatid, hindi na natin madadala ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagiging reliyoso. Sablay na lahat ng ginawa ng tao. Hindi na makakasadang na ang tao mapasaylo. Mga kapatid, binigay na ng Diyos ang halad para niya kalugaringon. Waray na nat may himo, kay waray good nat may himo, kay tinuod good na makasasala kita. Sinabi ng Hebreo 10:4, mga kapatid, kanina Hebreo 10. Magtikang kita hauno. Diri po ini mahalaba nga mensahe. Karug na naton may pakita sa Biblia kung ano tat kintutuuhan, ngan paano tayo titibay pinagi ni. Hebreo 10:1. Hebreo 10:1. An balaod han mga Hudiyo, diri hingpit ngan diri tulid nga surubdan han tinuod nga mga butang. Usala ini nga madaparap nga lambong, han mag-upay nga mga butang nga ti arabot. Amo lagi hapon nga mga halad an iginahalad tuig-tuig. Yon. Sanglit, uunanhon han balaod, paghingpithan mga tao, nga nadangupan Dios. Pinaagi hini nga mga halad. Verse 2. Kung tinuod pa, nga nalinisan na an ira mga sala, an mga tao nga nagsisimbahan Dios, diri na unta hira maabat nga salaan pahira, ngan maundang naan nga tanan nga mga paghalad. Kung nakasadang paghalad it mga hayop sa Dios pagtubod, dapat malinis na yung konsensya ng tao na naghalad. Naghalad na iya. Pero nangyayari, tuwig-tuwig, permanente sa tuwing nakakasalaan tao, naghahalad iya kasi hindi rin nakasadang ang sakripisyo. Verse 3, kundi suga dito yan na, excuse me, kundi suga dito yan na ang mga paghalad. Nagpapahinomdom matag tuig han mga tao hanirang mga sala. Sa tuwing naghahalad yung tao, naalala niya kasalanan niya. Kaya nga siya naghahalad para mapatawad siya. Pero nangyayari, naalaala niya pero niya ang kasalanan niya. Nagiging tigaman. Nagkasala naman ako sa Diyos.
Verse 4, kay diri gud makakakuha han mga sala ang dugo han mga baka ngan mga kanding. Amen. Hindi makukuha ng mga hayop kanilang sakripisyo ang ating mga kasalanan. Verse 5, tungod ini, pamati mga kabugtuan, tungod ini, hamtikan hinahi Kristo ha kalibutan, nagsiring hiya sa Dios. Diri kabuot hin mga tinubod, nga unong ngan mga halad, kundi nag-andam kahin lawas para haakon. 6, diri ka nalilipay hin mga mananap, nga ginsusunog habaw-bawhan halaran, o hin mga halad pagkuha hin mga sala. Verse 7, niyan nagsiring ako, aadi ako o Dios, pagtumanhan buot mo ipabuhat akon, sumala han nahisurat hi unong haakon, dida han basahan han balaod. Puri ng Diyos. Nakita ng Panginoon sa Kristo na yung tao nga rin naghahalad hindi masunurin. Sabi ng Diyos, sabi ng ating Panginoon sa Kristo, nandito ako, susunod ako sa iyo. Mayroon kang inihandang katawan para sa akin. Verse 8, siyahan nagsiring hiya, diri ka naruruyag o nalilipay hin mga tinubod nga unong ngan mga halad, o hin mga mananap nga tinubod hahalaran, nganhan mga halad pagkuha in mga sala. Ginsiring ini niya, bisan kun iginahalad ini nga mga tinubod, nga unong sumalahan balaod. Verse 9, nga nagsiring hiya, aadi ako o Dios. Pagtuman han karuyag mo ipabuhat ha akon. Sanglit igin sa likuway han Dios an nga tanan nga daan nga mga tinubod nga halad, ngan ginliwanan niya ini han paghalad ni Kristo. Verse 10, tungod nga gintuman ni Kristo ang karuyagan Dios, ipabuhat ha iya. Nalinisan kita nga tanan han sala. Pinaagihan paghalad niya, han iya kalugaringon nga lawas, makausa ngan para han nga tanan. Mga kapatid, purihin natin si Kristo. Siya ang halad ng Diyos para niya kalugaringon. Wala na. Stop na paghahalad. Naging offering na ng Diyos si Kristo para sa sarili niya. Mga kapatid, namatay si Kristo para sa atin, oo. Pero hindi yun ang pinakaunang panuyo ni Kristo. Namatay siya para maging halad sa kasalanan. Na ang benepisyo, tayo na nagsarig na luwas lugod. 1 Peter chapter 1, verse 18 to 19. Amen. 1 Peter, tama. Chapter 1, verse 18 hanggang 19. Unang Pedro 1, 18 hanggang 9. Kay sayod man kamo, kung ano ang iginbayad niya hin pagtalwa sa iyo. Tikang han waray pulos nga kinabuhi nga iyo ginsunod. Tikang han iyo mga kaapuy-apuyan. Diri usa nga butang nga nawawad-an hin pagkamahal, sugad din sa lapi o bulawan ang iya ginbayad. Verse 19, kundi ginlukat kamo pinaagihan hamili nga dugo ni Kristo. Nga ginhalad sugad hin kordero nga waray dumit o buring. Amen. Tungod kay ang Dios baraan, tungod kay ang Dios perpekto, nangin ang lagyapin perpekto nga halad, ngan baraan nga halad. Kaya yung naghalad, siya gyapon iginhalad. It magharalad, hiyaan iginhalad, diri na hayop, kundi si Kristo na para sa atin. Punta tayo sa Hebreo 9:12. Hebreo 9:12. Tinubos tayo, hindi pinaagi ng pera, hindi tayo tinubos pinaagi hit mga butang sa kalibutan, tinubos tayo, pinaagihan dugo la ni Kristo. Nothing but the blood of Jesus. Amen. Hebreo 9:12. Hebreo 9:12. Han pagkadto ni Kristo han tulda, ngan pagsulod niya makausa, ngan parahan nga tanan ngadto, han labi kabaraan nga dapit. Waray hiya magdarahan dugo hin mga kanding, ngan mga baka basi ihalad, kundi asay lugod iginhalad niyan iya kalugaringon nga dugo.
ngan nakaangkon para haaton hindayon nga katalwasan. Yung dala ni Kristo para sa atin, dugo niya. Hindi siya nagdala ng dugo ng hayop, dugo ng ibang tao. Di, sarili niyang dugo ang dinala niya para sa atin. Kaya mga kapatid, ang atong kalawasan, sigurado. Bakit? Doon tayo naniniwala mga kapatid ng ating kaligtasan, hindi nawawala. Kasi ang sakripisyo ni Kristo tapos na. Hindi mo na yung mapapabalik dito eh. Ano yun? Sa tuwing magkakasala ka, tatanggap ka. Mga kapatid, namumuhay tayo sa pinagihit pagtuo. Araw-araw. Nalilinis tayo sa pamagitan ng ating Panginoon sa Kristo. John chapter 1. Dandahan natin ito mga kapatid. John chapter 1. 1 John, 1 John chapter 1. Okay? 1 John verse 9. 1 John chapter 1 verse 9. Kundi kung igkumpisal ta na aton mga sala ngadto sa Dios. Pagtutumanon niya iya saad ngan pagbubuhaton an matadong pasasayloon kita na aton mga sala. Amen. Ngan lilinisan kitahan nga tanan karatan. Mga kapatid, mahalaga ang pananampalataya. Diyan tayo nabubuhay. Kahit tayo nagkakasalan, nakapagpatuloy tayo eh, mga kapatid. Kaya, sa ating panahon, hindi na problema ang kasalanan sa totoo lang. Namatay na si Kristo para sa iyo, napagkulang. Ang problema lang kung wala kang pagtuo. Kaya mapapansin niyo mga kapatid, sa ating mga kapatid na nangihina, ang ating pinapaalala lagi si Kristo. Si Kristo ang ating bukang bibig sa simbahan na ito. Kaya waray iba nga paagi nga kita magdigon kundi kan Kristo lang. Sa problema sa panimalay, problema hit relasyon, si Kristo, solusyon. Problema sa kasalanan, si Kristo, bayad na ang iyong kasalanan. Waray na nim kinakadlukan. Bisa na ano. Kaya mga kapatid, ito nga iya sakripisyo, panghawakan natin ito. Panghawakan natin yan, araw-araw. Namatay na si Kristo para sa iyo. Siya na yung naging halad mo. At naging halad ng Diyos para ang kasalanan mo. Sadang nadto. Waray, sadang rason nga manluya ka. Kay Kristo namatay na para imo. At dili laya basta namatay, kundi siya'y muling nabuhay. Tapusin natin ito mga kapatid sa Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4. Verse 14. Bilang paalaala sa ating lahat, mga kapatid, huwag tayong magtiwala sa sarili natin. Huwag kang magtiwala sa iyong sariling kalakasan, kataynuhan, ayaw. Magkakaroon ng problema. Magkakaroon tayo ng pagtitiwala kay Kristo. Hebreo 4 verse 14. Sanglit, kapti natin maupay ang aton pagtuo. Amen ba mga kapatid? Panghawakan mo araw-araw yan. Kapag nakaisip ka ng kasalanan, isipin mo si Kristo. Ginawa niya para sa iyo. At doon ka makakadaog, doon ka mananalo sa kasalanan. Si Kristo lang. Kaptin maupay ani mo pagtuo. Kay Jesus nga anak han Dios an aton gilalabawi nga padi aadto na haatubangan han Dios. 15 napaid han aton kamaluya ini nga aton gilalabawi nga padi. Kay ginsulay liwat hiya hangatanan nga paagi sugad aton kundi waray hiya makasala. 16 sanglit pagmadasigon ngan dangop kita han trono han Dios. Diin aadto ang grasya basi karawato naton ang kaluoy ngan hiagian naton ang grasya nga makakabulig ha panahon han aton pagkinahanglan. Mga kapatid, sadang na tayo kay Kristo, kumpleto na tayo. Wala na tayong hanapin pa. Kaya may mga simbahan na ring sa amay la kami. Ang bira, ba't yun ba yung namatay sa krus? Yun ba yung iginresan sa krus, yung amay? Isa pa, hindi mo makikilala ang amay kung waray lumusad na anak. Sige daw. Hindi
Di mo makikilala ang amay kung waray lumusad ang anak sumiring si Kristo. Kung natuod kamuhan Dios, tuod gyap kamuha akon. Kaya ako nga nan amay uusala. Mga kapatid, na kay Kristo na tayo sa panahon na ito. Waray pagwaring. Saglit mga kapatid, huwag tayong manghina. Palakasin natin ang ating mga isip. Pakusgitin mo na huna, timdugan. Sa dangnad to, naginhimo ni Kristo para hato na tayo lumakas sa buhay na ito. Hindi tayo angay manluya. Manluluya na tayo mga kapatid kung mawarayan tayong pagtuo. Kaya, mayroon tayong church. Purihin ng Diyos. Na tinubos ng dugo ni Kristo. Bakit? May church tayo na lagi nagpapaalaala sa atin tungkol kay Kristo. Kung sa akin, mga kapatid, bilang miyembro ng church, mahalaga ang church sa akin. Bakit? Dito ako lagi napapaalalahanan tungkol kay Kristo. Waray ibang lugar, di ako mapapaalalahan sa trabaho ko. Di ako mapapaalalahanan sa eskwelahan tungkol kay Kristo. Merong church si Kristo na kundiin dito permi igin papahinumdum ang makausala na paghalad ni Kristo niya lawas para ating tanan. Mga kapatid, magpatibay tayo sa iglesia natin. Una, sa ating sarili. Ikalawa, sa ating iglesia. Kung meron tayong kapatid na naluluya, kakadtuon natin, ipapahinumdum natin na iyaan ginhimo ni Kristo para ating tanan. Pinakakatapos-tapusan, mga kapatid, si Kristo na naging halad natin para sa Diyos. Halad ng Diyos para niya kalugaringon. Ipagsasabi natin ito sa mga tao. Pauundang natin nila nila mga paagi, yan nila kinabuhi. Undang ka na mo kalugaringon nga paagi. Binigay na ng Diyos si Kristo para hay mo. Ayan ang problema ng tao, matigas ang puso. Ito ng daan, naglulugarin pa nila kalugaringon. Ito na si Kristo, magsasarig lagay pa niya kalugarin ng mga binuhatan. Mga kapatid, naligtas tayo pinaging pagtula. Efeso 2:8. For by grace are ye saved through faith. And that not of yourselves, it is the gift of God. Efeso 2:8. Kay pinaagihin pagtuo na talwas kamo tungudan grasya ng Dios. Diri ini iyo kalugariyon nga buhat kundi hatag gudlain niyan Diyos. Amen. Naluwas kita tungod bigay ng Diyos sa atin. Verse 9, waray good niyo din isa dang ipanhambog. Tungod nga diri ini bungahan iyo kalugaringon nga mga buhat. Purihin ng Diyos. Tigas ang gulo ng tao eh. Sa sumatan ni mo maupay nga sumat ay maniwala. Bakit? May iba siyang pinapaniwalaan eh. Kalaban ng tao sarili niya. Kaya ang pagtanggap kay Kristo ay hindi basta-basta. Kapag tinanggap mo si Kristo, karesigon, patay ka na sa sarili mo. At sino nang buhay sa iyo? Si Kristo na. Kailangan mamatay ka sa sarili. Mamatay si Samuel sa kanyang sariling katawan. Para pagharian ako ni Kristo sa aking buhay. Hindi pwedeng dalawa ang nag-ahari sa akin. Si Kristo tsaka ako. Hindi pwede. Kailangan mamatay ang aking opinion. Kailangan mamatay ang aking mga desisyon. Kailangan mamatay ako sa aking sarili. At ang mabuhay sa akin ay ang Panginoon sa Kristo. Ang karesigon na ligtas tayo. Maliwanan ka. At ikaw ay magkaroon ng bagong pagkatao. Sinasabi ng Biblia, ang nakipag-isa kay Kristo ay nagiging bagong nilalang. Waray na andaan. Liniwanan na hin. Bago. Kaya mga kapatid, yung pag-ahalad ni Kristo, niya kalugaringon, pinaagihiton, pinagpala tayo. Nilinis tayo sa ating mga kasalanan. Binigyan tayo ng bagong buhay. At ngayon, malaya na tayong lumapit sa Diyos. Hindi na tayo natatakot. Wala na tayong kabaraka. Wala na bumabagabag sa ating mga dughan nga kasalanan. Waray na. Kay gindara na ni Kristo tanan sa krus. Siya na ating naging halad sa Diyos. Hindi na yun mauulit pa. Kaysa dangnad to. Kaya mga kapatid, ngayong umaga, iginuwali iniha aton upang magpaalala sa aton kasapatan kay Kristo. Kompleto ka na. Kompleto ka na. Kung sugad man mga kapatid, ang ating paghahalad sa Diyos, nagbibigay tayo ng offering, nagbibigay tayo ng ating mga pagpapala sa Panginoon, yan ay bunga ng pagmamahal. Hindi yan bayad. Kaya nga, nung linggo ng hapon, explicar ko sa doctrine class, inilalayo ko yung offering box dun eh.
Kasi minsan may mga kapatiran, kapag nandito yung opening mo sa isip, bayad doon sa nagwali. Ano yun eh? Pakabuhi? Hindi, mga kapatid. Ang ating pagbibigay sa Diyos ay bunga ng pagmamahal natin sa Kanya. Kaya dulang mamatay tayo sa pagbibigay, hindi tayo makakabayad sa ginawa niya para sa atin. Sabi ng awitin, dulang hininga ko'y malagot, hindi sapat makabayad ng utang na loob. 2 Corinthians 9:7. Wala tayo mga kapatid. 2 Corinthians 9:7. Ano sabi ng Biblia? Sanglit, kinahanglan humatag at tag sa sugad niya karuyag. Hinuwaray pagmurutob o paghuhuna nga ginpirit lahiya. Kay nahigugmaan Dios hadton mga nahatag nga malipayon. Amen. Kaya mga kapatid, patawarin niyo ako. Pasaylo ako kung dani hindi ako nagyayakanit kinahanglan simbahan. Kasi baka mamaya nagbibigay tayo dahil may kailangan tayo. Baka mamaya nagbigay ka kasi, ay kailangan dito. Napirit, na ano ka, na, imo pakinamdam na obligado ka. No. Mga kapatid, nagbibigay tayo sa Diyos dahil masaya tayo magbigay. Sandit kung malipay tayo, inaayos natin ang ating offering. Inaayos natin sa balay pala. Nagpipray tayo, Lord, bless me. Na yung kamatayan ni Kristo ay magkamayadahin gahom akong kinabuhi. Nakulugod, yan ang nabubuhay, ay mabuhay para kay Kristo. Magamitan ako ni Kristo. So that is why nag-offering tayo. Hindi dahil bayad sa Diyos. Hindi. Kahit pa maglagay ka ng 5 milyon dyan eh. 10 milyon, hindi. Matutumbasan mo yung ginawa ni Kristo? Hindi. Kahit mamatay ka pa kakaalagad, kahit mamatay pa ako, didi, hasta samtang ako nagwawali, waray diri ini makakabayad sa ginawang sakripisyo ni Kristo para sa atin. Kung bakit natin ito ginagawa, mahal natin ang Panginoon natin. Tinuod nga, how it awitin na, I love you, Lord. I love you, Lord. Inihalad natin sarili kay Kristo. Mahal natin ang Panginoon. Kaya mga kapatid, kung tayo man ay maglilingkod, gawin natin para kay Kristo. Hindi dahil napilitan tayo, hindi dahil sa no-obligasyon natin, dahil sa may ibang pumilit sa atin, kundi gawin natin ang lahat ng bagay dahil sa pag-ibig. Kaya amo gapit hinungdan nga kung kaya namatay si Kristo para sa atin, tungod kiyap kay ginhigog makita niya. Asagad gito nga paagi, magpapadayon gapit pinagit, gugman naton haya. Kaya, kung ato na upayon, itaton offering bilang pagmamahal, pagpapalain ng Diyos ang maghahalad. Diri ang halad, kundi ang naghahalad. At nga diri na kita masuling at pira-pira lahat offering. Bakit? Ginagamit na tayo ng Diyos. Na kung sugad niya ginhalad ni Kristo niya kinabuhi, igahalad gyap natin ang atong kalugaringan. Ay, yeah. Romans 12, mga kapatid. Romans 12. Gusto ko na ito tapusin, mga kapatid, kanina pa eh. Gusto ko ito tapusin kanina pa. Pero di ko alam, mayroon tayong dapat marinig sa umagang ito. Nasa dang makaabot ang natin kinanglan sa kalag. Roma 12. 1. Sanglit kabugtuan ko, tungod handa ko nga kaluoyan Dios sa aton. Amen ba mga kapatid? Nanginginyo po ako iyo, ighalad niyo ngadto sa Dios ang iyo kalugaringon. Ano yung ihahalad sa Dios? Kalugaringon. Sugadin buhi nga halad nga tinubyan na pag-alagad iya. Nga nakakalipay iya. Amo ini ang matuod nga pagsimba nga angay niyo ighalad. Verse 2. Ayaw na kamo pag-uyon han mga paagi hini nga kalibutan. Kundi tuguti niyo ang Dios, hin pagbag-uha iyo pinaagi, han hingpit nga pagkabalhin iyo una-una, ngan mahibabaro na kamuhan kaburoton han Dios, kun ano an maupay, an hingpit nga nakakalipay iya. Mga kapatid, ang hinahanap ng Diyos na halad, sarili mo. Magagawa mo lang magbigay ng anumang bagay sa Diyos kapag inuna mo ihalad din kalugarin mo. Pero samtang hindi mo pa binibigay ang buhay mo sa Panginoon, mahihirapan ka magpagamit sa Diyos. Yan ang totoo dun. Kung bakit may mga kapatid na sold out sa ministry, sold out talagang
waray reservation. Naintindihan nila yung paghalad ni Kristo eh. Iginhalad gyap nila kalugarin. Sang litira na Korean nga maghalad gyap sa Dios ng pinaka the best. Kagaya ng lesson ng linggo ng hapon, sabi ng Biblia na binasa. Subukan nyo ihalad yan sa mayor o sa congressman. Nakaroton ba ito niya? Doon natin naintindihan ang paglilingkod sa Diyos ay hindi basta-basta. Kundi nang ginagkikinita ang Panginoon sa ating mga puso at ating mga isip. Na maging hulos at kinasingkasing para na atong Ginoo nga manluluwas. Na si Yesu Kristo. Mga kapatid, suliban ko, sakto na ito ating mensahe na makapagpaalala sa atin at epekto ng paghahalad ni Kristo na kalugaringon para ha aton. Let us pray. Magdasal tayo mga kapatid.